morning guys. So today sa mga di ba, for those who don't know me, I'm POTOT and this is my YouTube channel. And today magpa swab test ko since it's a requirements for my school before we start the school year. So hopefully negative ang result sa mga tanan sa school para we can continue teaching with students and assist the teachers also and students. So hopefully successful akong nakakaroon guys with all the teachers. See you later. Bye. Good day everyone. This is POTOT and today we're gonna magpapatest ako for swab test para sa school requirements namin, and hopefully negative yung result. And I'm here now at EBN Batuta. I'm waiting for my friends sa school, and pupunta kami this time sa Winchester School, Jubil Ali. Doon kami magpapatest. So ito yung Jubil Ali guys, I mean EBN Batuta. Dito ako nagsistop every day sa school. Nice place. Jubil Ali Free Zone. So dito ako sasakay ng bus after sa metro 40 minutes, tapos another 1 hour sa metro, and then another 40 minutes sa bus going to school. So we will wait here. Maghintay ako dito ngayon for for my friends. Punta kami ng Winchester School sa Jubil Ali. See you there. Bye. Hello guys, so we're done. Tapos na ako magpa swab test. So wala na ako nagbutang I never bring or do video while swabbing because I asked one of our kabayan, tapos he said na not allowed daw. So I respect na lang. So speaking about swabbing, sakit siya. Dali na siya nga sakit, and taas kayo ang gitusok sa akong ilong, and then dali na po to siya nga tusok. So pinaspasa ang pagtusok. I never expected na diretso siya, kay automatic pag-ingon sa nurse na I need to remove my mask, tapos automatic niyagi sa ilong ko yung pantusok. So after that, lumabas ako diretso, pumunta ako dito sa EBN Batuta for strolling lang, roaming, just to see kung may mabibili ba na mura. Then after this, uwi ako. So by tomorrow we will see the result, kung negative ba o positive. Hopefully negative. All of us in school negative, para at least continue na yung work natin. So see you later guys. Bye. Good morning guys. So ngayon nasa EBN Batuta ako, and tapos na kami sa swab test namin, and in fairness ang sakit niya, pero short lang ang sakit, and then madali lang yung process kasi they just ask our full name, numbers, tapos yung ID, Emirates ID dito sa Dubai, and then by tomorrow we will know the result, if positive or negative ba yung hopefully negative ang result, kasi kung positive hindi kami makapag, then if negative then we can continue working in school. So
Dito ako ngayon sa Ibin Batuta. Hindi muna ako umuwi kasi nainit pa sa labas. So, dito muna ako breakfast kumain. So, after my breakfast, uuwi ako. And that's all guys. We will wait for the result sa swab test natin. So, see ya. Bye.